Dami naman balot. Welcome back to my YouTube channel. This is MJ, ang inyong Japanese. Ang inyong Japan trainee. So, today may lalabas ako kasi this is a very special day for me. Meron po akong date. Yes, may date po ako. Walaan nyo na lang kung sino. Comment below. Charot. Pero yeah, alis tayo ngayong araw. Igagala ko kayo dito sa aming neighborhood. Medyo malawak kasi dito sa may amin. So, mamaya mag-grocery ako ng konti. Tapos kain lang din ako ng bahagya sa labas. And kung bago ka lang din sa YouTube channel ko, please don't forget to subscribe and like this video kung nagugustuhan niyo. So, mag-ayos muna ako bago ako lumabas. See you later! 1 hour later. So, hindi malapit na ako matapos mag-ayos after 1 hour. Ayun na ba? Halos 1 hour. Taray! Nag-grocery ka, pero ganun yung make-up mo. Hindi pa tapos masyado. Ang tapusin muna natin. Tapos magbibilis na ako. Tapos lalabas na tayo. 1 eternity later. So, ayun na kasi ako dito sa Pinterest. Pinili kong aura ko. Pero wala pa kasi yung buo para hindi ka nagalit. Medyo nakalagay si Kaya sombrero. Tapos may galag na kita. Char, kasi malapit ako malubat. Baka makikita ka ako. Susi na lang. Mask. Makakalimutan ng mask. Susi na natin. Sa labas na ako, mga bakla. Ayan, ito yung outfit ko. Charing! Sa Pilipinas, hindi ako makasuot ng ganito. Mamaya ko na lang suotin tong sombrero ko. Hindi pa naman naulan. Masyadong mahangin! Naririnig niyo ba ako? Ang ganda dito sa... Wait. Diyan lang ako sa Momoyama, Day. Magde-date kami ng boyfriend ko. Nagbablog ako eh. Di ba? May tumawag sa akin isang baby na Pilipina din. Tapos, ayan o. Hindi ako masyadong makasalita. So, ayan yung schedule ng bus kasi Sunday ngayon. Pero papadating naman na yung bus. Sa 17:52 pero ayun na yung bus na sasakyan ko. Yes! Sakay na tayo ng bus. Wala kasi akong ticket so hindi na ako magtatak. Pero medyo malapit. Pagkababa ko ng bus, malapit lang dito yung restaurant na kakainan. Kasi ito lang naman yung pinakamalapit na may restaurant. Pero hindi ko pa sure kung open siya. Kasi minsan sarado yun eh. Pero dahil may date ako ngayong gabi, kailangan bukas sila. Anak ko. Sige, mamaya na tayo mag-usap. So, kailangan mong pumindot ng ticket. Yung reservation, yung ganito.
Hindi ako marunong, so nagpatulong na lang ako. Dito ako kakain sa tonkatsu. Tonkatsu yung mga pagkain dito. Tapos first time ko lang kasi dito, so hindi ako marunong ng reservation kasi yung ibang mga restaurant, ano sila, bawal sila may dine-in. So ito lang yung meron. So naglakad pa ako ng malayo papunta dito. Much later. So, nandito na ako sa bahay, nakauwi na ako. Kanina, hindi ko na na-video yung mga pinuntahan ko kasi dun sa unang restaurant na pinuntahan ko na dapat dun kami magde-date. Hindi pwede yung dine-in, take out lang siya pwede. So, naganap ako ng medyo malapit na mga restaurant. So, minahanap naman ako, kumain ako sa tonkatsu. Ngayon, nung nandun ako sa tonkatsu, marami mga pangyayari. May reservation kasi. So, hindi ako marunong magpindot kasi kanji. Kaya nagpatulong na lang ako. Buti na lang nakakain ako kasi gutom na din ako kasi ang tagal kong naglakad. So, ngayon naman, mag-unbox tayo ng mga gifts. Kaninang umaga pa to dumating. So, unang dumating is ito. Itong malaking to. Tapos, sumunod is itong isa, tapos ito. So, ngayon, i-unbox na natin siya. Okay? Mag-unboxing na tayo. So, unahin na natin itong Itong pinakamalaki. Kasi siya yung pinakaunang dumating. Ano kaya siya? Hulaan nyo! Una! So, yan. Ayusin lang natin yung camera. Wala pala ako ditong gunting. Wait, wala ko. I'm socializing. Tada! OMG! Meron kang point meron siyang paano. Tapos, hindi ko alam. Oh my God! Ang ganda! White flowers! Iba-iba, hindi ko kilala itong mga to. Oh, I'm so happy! Hindi naman sa pagmamayaman, pero hindi naman na bago sa akin yung binibigyan ako ng mga bulaklak. Hindi usually hindi na kasi palagi naman ako nakakatanggap ng bulaklak. Babae guys! Ang ganda. Tingnan niyo po, closer look. Diba? Ang ganda niya. Green and white. So ganda ng color combination. Ang ganda talaga. Next na tayo. Ang ganda niya So, sa mga may girlfriend dyan, na taga dito sa Japan, pwede PM me! Padala namin jowa niyo dito sa Japan. So, pinadala ko lang pala yung sarili ko. Okay, next tayo. Yung next na dumating. So, ilagay muna natin dito sa likod. Nandun muna siya sa likod. So, next natin is eto. Hindi ko rin alam kung anong laman nito, pero nakalagay dito, negative 18 degrees daw. Eh, ang init kanina. Kailangan siya i-store sa 18 degrees Celsius. Sorry na hindi naman kita kung paano mo siya bubuksan kasi medyo wala pa. Ito na. Next natin ay meron din siyang pala nito. Dapat pala binuksan ko na to siya kanina. Tapos nilagay sa ref. Cake! Cake siya. Ice cream cake ba to? Hindi ko alam. Basta ganito yung packaging niya. Ang ganda. Tapos kanina pinaikot-ikot ko pa siya. Hindi ko kasi alam na cake to. Kala ko pa nga ice cream kasi sabi ko parang ang lamig niya. Buksan natin kung ano yung tsura niya.
Eh, nandito lang to sa kwarto. Hindi ko kasi alam na fake. Ayan. Ay! Shit! Ang daming cake! Ang ganda! Tingnan niyo. Oh, ganun yung pagka-cake niya. Iba-ibang flavor, guys. Ang sarap. Magtitikim ako mamaya. Pero syempre magpipicture muna. Hindi naman siya nasira kahit pinaikot-ikot ko sa kanina. Pero ang ganda niya, ang ganda ng cake. May blueberry, may tiramisu, may matcha, mayroong pie, may strawberry shortcake, may... Ang dami niyang flavor. Ang dami niyang flavor. Ang sarap niya. Gusto kong kainin. Pero mamaya ko na siya kakainin kasi nga meron pa tayong isang bubuksan. At ito ay pinakahuli. Hindi ko alam kung ano ito. Magaan. Baka pera naman. So, ito na. Hindi ko alam kung ano din to kasi pinaikot-ikot ko lang din to kanina. Hindi ko alam kung paano ito napapadala sa akin. Hindi ko talaga alam ako nga. Hindi ko alam na pwede pala magpa-deliver ng mga ganun. Ito yung flowers. Yangat natin. Hindi ko alam kung ano to. Kaya na ako nang tumingin. Hindi ko pa siya nakikita. Oh my God! What is this? Ang arte ko. Ang sarap ko sampay ang arte ko. Meron din siyang ganito. May certificate. Happy 7th anniversary, baby. I love you. Nalakay nito. Yan o. Happy 7th anniversary, baby. I love you. Nalakay nito. Wala. Hinigilig ako. Ayaw buksan. Nakakainis. Ang arte ko eh. Sabay-sabay po natin buksan. Kasi ito chocolate naman ito. Sabi ko na nga ba chocolate eh. Nararamdaman ko. Ganun pa din. Meron siyang letter. Happy 7th year anniversary. Oh my God, what is this? What's the meaning of this? Habang ina-unbox ko, habang ina-unbox ko to, kasama ko dito si Romel. Na naka-video call kami. Ano to, nasasadla kaya to? Charot. Ang dami mong balot. Oh my God! Ang taray naman! Zay! Ang taray! Never pa ako nagkaroon ng pabango na mamahalin. Okay. Chanel na pabango. Tunay ba to? Akala ko chocolate, pero may bukas siya. Dapat hindi ko pa ito buksan, pero nabuksan ko na eh. Cocomadomo. Doy, naka-Chanel akong pabango, doy. Pero nakabili ako na nakaraan, Victoria's Secret na, na lotion. Ay, yung pinakamahal na nabili kong lotion kasi hindi naman ako mahilig magbili ng mga ganito. Pero thank you so much dito sa pabango na to. Pero, kasi hindi ko siya palagi gagamitan kasi sa mga mahahalagang okasyon lang. Tulad ngayon, anniversary namin. Gamitin na natin ngayon. Tingnan natin. Haba naman ito. Shemay, first time ko lang makakaroon ng mamahaling pabango. Tadaan! Ay, amoy yayamanin. Amoy yayamanin shit. So, dito lang namin. Oh, tama na yun. Tama na, isasaraduhin na natin. Isang pitik lang. Ganun pa rin amoy ito. Amoy yayamanin, guys. Diyos ko, pakabango! Hindi totoo ang bango. Ang bango na siya na. Promise, amoy yayamanin. Hindi ko ina-expect yung mga makukuha ko. Ang na-expect ko talaga flowers. Kasi every time na meron ng mga occasion, hindi nawawala na binibigyan niya ako ng flowers. Pero hindi ko expected itong pabango na mamahaling pabango. Hindi ko alam kung magkano to, pero ayoko nang tingnan kasi alam kung mahal itong mga ganitong pabango. Pero thank you so much. This is the appreciation post or vlog for my boyfriend. Nakadito kanina. So, pagkatapos namin kumain, umuwi na din naman ako agad. And again, thank you so much for watching. So, kung meron kayong video suggestions and idea, feel free to comment down below kung ano pang gusto nyong gawin ko dito sa Japan sa susunod na mga araw, sa susunod kong mga vlog. And thank you so much sa mga bago kong followers. Maraming salamat po dahil nag-uumpisa pa lang naman ako. Promise ko na mas gagalingan ko pa po yung mga susunod kong contents. And don't forget to follow me on my other social media platforms, TikTok, Instagram, and Facebook. Ilalagay ko na lang din sa baba yung mga pangalan kasi hindi pa ako marunong mag-edit nun, pero I will do my best para mas maganda at mabigyan kayo ng quality na content dito sa Japan. Okay? Maraming salamat. Again, don't forget to put a smile on your face. Remember that you are enough. And see you again on my next vlog. Bye!